Easy go. Alright, what's up mga Choy? So karon mga Choy, anami dire sa house ni Sinyo. So dire may mag-record sa iyong kwarto. Among ginagmay sa nga studio dol. Oy, So dugay-dugay na pud mi maka-upload no. So karon magbuhat mi sa kuang kuan sa akong kanta po sunod sa solo. Mabuhat na mo. Bahala ka Mayra. So na po na mong recording. Tara. Bago pa nagipalit. oh, good luck sa imo ha. Bisaya ni Choy, suporta mo, subscribe Suporta sa mo. kuan. Follow po niyo ka Sinyo. Sinyo G. Wala pa ko yan. Ismong noon. Una mo Sige tawag kayo dun? Filter. Pa-filter. Muto may kabalo, at least nakapalit mo yana. Nakapalit sinyo yana. Nalanggulang mo, nalanggit. Bahala ka mayroon niya mong Andre, expectation. Dala mo sa mismong kwarto ng sinyo. So, update rito mo mga Choy para makita mo kung sa may ka-update kung ang-upload bro. Naanami ka brutal bro. Okay, ato na sugdan ato recording. So, what's up bro? Nasugdan na ito, hinahilahin na ito itong pag-record. Kaya naman na ito, dugay-dugay na ito na wala naka-upload. So karoon na ako, sanay ako, ang ako sanay murag solo kay Bale. So karoon mga Choy, ay mo kalimut subscribe sa YouTube channel, follow my page, sa NUG. So yun nga mga Choy, ano ba naman sa taon, di sa tamang dugay-dugay. Update lang mo per minute, subscribe lang mo. Let's go mga Choy. Let's go. Hey, that I'm going like you. Dagan kay motor eh. Gede. Dagan kay motor wagi eh. Hindi pa masig na sa speaker na. The fuck were you? You know what to say? Kaya na itong nakasend you ba? Right, Simon! Gara lang mo. Nagurang diyan na mataog limpyo may tinuodan. Tinuod man na akong istorya mga bay. Mahalagin na sila di ka ba lumulitay? Damn! What the fuck are you? You know what to say? Tara. Hindi. Nagkurang diyan. Nang dagkurang tiyan daw watra og limpyo. Tell me what to say that I'm going like you. What the fuck? Kapag gumagi motor eh. Watra og limpyo kay tinuod man na akong istorya mga bay. Say that I'm going like you. No way. Shit. What the fuck? Isa ta mga Choy ko. Dili mi mo sundog sa imong kinaiyang batasan nga. Yun nga mga Choy, medyo mainit na dito sa loob kasi nga wala tayong siling banda. Siyempre hilom atong kwarto, hilom ang kwarto sa itong pag-studio. Gi-edit sa nisinyo kadali ang gawan akong kanta. Isang gilantaw ko na may mga sipit na mga piti-piti. So ito na kanta mga Choy sa tautot karon mamana nato ni karon mga Choy. So di kaya nato ipakita kay mga Choy kay abang-abang lang tayo sa lahat ng ating mga music video. Kasama natin si Sinyo G pa rin. Siya pa rin yung mga mag-edit natin dito sa pero sa mga lahat. So subscribe lang kayo mga Choy palagi. Let's go. Easy go.